karaniwang gawain sa Mission Filipino na magmula ginawa sa Dubai, St. Mary's, St. Joseph sa Abu Dhabi, this is the very first time sa Mission Filipino of organizing a confession for the night. We will call this kapistahan ng kapatawaran, Pista ng kapatawaran. We will celebrate forgiveness. Okay, we will celebrate forgiveness. So, whether can you sa screen, whether screen, so tonight is a very special one. And then a special situation, of course. The special situation here is that alam natin lahat ng confession is one-on-one, tapos you verbalize it, and then we see the absolution individually. But kahit na pasampung pakli kami, during it, hindi ba natapos ang nagtayong lang? I don't think matatapos natin. Okay? Ito doon sa dami na nagpunta kahapon, doon pa na ay nakakatuwa na talagang marami sunod talagang binibigyan biyaya ang lakas loob para mag-umpisa. So what we gotta do, kaya pinasunod ko sa inyo yung mga kasalanan on the piece of paper. And take note, please take note. Habang sinusunod yung mga kasalanan sa piece of paper, no cheating. Baka maghirap na kasalanan nito, wala kang kailagay, kung gusto mong dagdagan. No cheating, okay? So anyway, we'll do this habang mga choir kumakanta sa Mother Music. Most likely, hopefully, we can begin our mass at about 8:45. Okay, 8:45. But mind you, habang all of you are waiting for the others, I would say, sige, huwag ka lang mag-ingay. Mas maganda kung magdasal. And please do this for your family. For the cleansing of your family. Again, for the cleansing of your family. Gagawin natin. So, pipila kayo sa harapan ko. Dapat mag-average ako ng about 30 seconds, 30 seconds. Give the absolution individually. Kesa bibigay ko sa inyo general absolution, mas magaling individually, I give you the absolution. Okay, so that you yourself personally receives the absolution from the Lord. Okay? Tapos no, pagka-pray over ko sa iyo, just prayer of absolution, bibigay sa yung paper, tapos yung usher will guide you, tapos natayo ka roon, halimbawa, yung paper mo, halimbawa, that paper, dito, may basket sa harapan ko, pupulitin ko yung paper, symbolism na nilet go ko, I untie myself from this bondage. Okay? Pupulitin ko. At pulitin ko dito kasi baka meron mag-jigsaw puzzle, mabisto ka. Okay? At habang pinupulit mo, pinipray over ka ng mga brothers and sisters natin. Pinipray over ka. Pagkaraan mo, we go back to your seat, you may want to continue praying na nakaluhod. A little sacrifice. Okay? Luluhod ka for a while, maybe about 5 minutes, a little sacrifice. Yung sakit ko sa tuhod mo, siguro yung malaman naman mo, bilang sakripisyo mo for your family. Okay? Is that clear? Hopefully, we'll start the class at about 8:45. Okay? Okay. And then, so again, piece of paper. Now, ano yung purpose ito? Since because of time constraints, we will do this. We call this special liturgy. With the permission of Father Ani, I have to ask him because siya yung pastor dito. Okay? And he gave me the permission. And also, before Father Ani, I consulted Father Asho. Father Asho here, we do that. Oh, time constraints. Okay? But, when it's possible for you, for regular confession, please do it. But otherwise, this confession takes effect. Kasi pagka nagkakonsult ka sa pare, one-on-one, baka gumasabi gusto mong consultation at advice and counseling. So dito, meron advice and counseling.
Yun ang ating panghahawakan by most of time mistakes. So walang advice and counseling, just give the absolution after that. Pero if you want advice and counseling, together with a regular confession, please do so. This one, I tell you, is a special liturgy for the sacrament of reconciliation. With the permission of Father Annie and encouragement of Father Asher. Okay? Again, I'm encouraging you, if you want to have counseling, go and have some priests. After this Bishop Filipino, magkaroon ng consultation sa amin. Is that clear? Okay. Now, finally, may isang kaklase ko, while taking masters sa Los Baños, sabi sa akin, Father, kami po, sa church namin, we do confession direct to God. Kayo Catholic, you don't do confession, you go for confession, not direct to God. Sabi sa kanya, excuse me, kami Catholics, we confess our sins direct to God. Ano nangyari yun sa akin? Tama namin bangko na kahoy sa tabi namin. Sabi ko, nakita mo yung bangko na yun? Yes po. Imagine mo may naka-osting pa ako. Sabi, paano bubunod yung pako? Ang sagot niyo? Ang sagot niyo? Martilyo. Na question, ang sarena. Yung bang martilyo o yung humahawak sa martilyo ang bubunod sa pako? Ay, hindi. Sa confessions, you don't confess your sins to me. You confess your sins direct to God, using my priesthood bilang kasangkapan for the forgiveness of your sins. Again, you don't confess your sins to me. You confess your sins direct to God, using my priesthood as your instrument. Kapag sinabi mo, bless me, Father, for I have sinned, hindi sinasabi, bless me, Father, for I have sinned. No. Bless me, Father, God, for I have sinned. Binaverbalize mo sa akin. Okay? So you don't confess your sins to me, sabi sa kanya. You confess your sins direct to God, using my priesthood as your instrument. Kumambi siya, sabi sa akin, kung gano'n pala, Father, kung kayo kasangkapan, bakit mong papalinisin nyo? Kung kayo na nagkakasala, sabi sa kanya, nagkakasala rin ako. Yun naman pala dudumi rin kayo. Yan din. Dito nagpapalinis sa harapan mo. Bakit mong papalinis kung marunong ka rin pala, Father? Sabi sa kanya, gawin na bilinis sa bahay. Yes po. Ano ba dalas mong gawin ng palinis ng bahay? Walis po. Tell me, yung ba walis ko? May malinis. Marinig po, never tayo naglilinis. Amen? So, parang hindi ko rin siya nagbawalis. Yung humahawak sa walis, kasi nagbawalis. Kapag humahawak doon sa martilyo, na siyang tatanggal ng ako. Pag sinabi sa akin, yung pag sinabi sa kanya, yung mamulis mo, ano na malinis? Malinis mo. Pag pagmasa mo ka, malinis siya. And last point, dito tameme na siya. Sabi sa kanya, dati ka pa, gusto mo? Yes. Sabi sa kanya, halimbawa high school tayo. Sabi sa nanay ko sa mama, sa inyo 200 pesos, bibili ako ng project. Binigyan ka ng mama mo ng 200 pesos. Pambili mo ng project. That day, may kaya ka magkabarkada, magmerienda, nabawasin 200 pesos. Uwi ka sa bahay, hindi mo nabili yung project. Tanong, kasabi mo sa nanay mo habang nagbawalis, Mama, hindi ko nabili yung project kasi dinasis ko. Kasabi mo ba? Yes or no? Madala na hirap? Madala na hirap? Siyempre, kung mahirap magsabi, kasabi mo, Mama, ako na magbawalis. To make up for it, you want to make up for it. Para makabawi ka, hindi mo masabi, Mama, ako na magbawalis. Question, kaya ka ba ito ka nakapagwalis to make up doon sa nangyari? Tanong, will you be at peace? Maging payapa ka? Yes or no? No. Therefore, kailangan sabihin mo, pag sinabi mo,
yun ang epekto, para ka na, hindi na nagtinig. Kasi nasabi mo. Kaya nga, honestly, pag nag-umpisal ka, mahirap. But you have to verbalize it. Kaya may pare, ano doon, for you to verbalize it. Yung pare represents the whole church, including yung mga nasaktan mo. Again, yung pare, ano doon, for you to verbalize it, representing the church, including those whom you have hurt. At ang pinapakaganda, may path doon for him to verbalize God's forgiveness sa iyo. Amen? Yun ang maganda kapag may pare bilang kasangkapan sa Bible. Kung naniniwala ka pala na kailangan direkto ka, anong tawag mo sa pastor mo? Kung sinasabi sa akin direkto ka, huwag kang tumalik ng pastor, ano po. Hindi mo kakibo because yung kausap ko was not consistent. Babaratan tayo direkto ka, eh yan yung pastor nila, kasangkapan din pala. Common sense. And finally, when Jesus was asking, who do you say I am? Then Peter said, you are the Christ, the Son of the living God. And Jesus said, Peter, you are the rock. On this church, I will build my church. And he said, whatever you loose on earth shall be loosed in heaven. Whatever you bound on earth shall be bound in heaven. Yung pag-iisip na gano'n, sabi ng ating simbahan, yun ang pasihan that this Peter and the church, in the service of Jesus, can unbound yung mga kasalanan natin. At yun ang pinagagaling basis ng Sacrament of Reconciliation. Binigay na sa Pedro, whatever shall be forgiven, whatever you forgive, shall be forgiven in heaven. At yun ang ibinigay ni Jesus kay Pedro bilang pinuno ng ilang simbahan. Kasama ang apostol at yung pagkapalit ni Father Arlo sa 2015 ito ay nanggaling pa sa pagkapalit ni Pedro at ang mga apostles. Nawala sa mga pastor nila. Kaya mga pastor, they avoid the issue of history. Bakit? Hindi sila makakonect sa mga apostles. Pero yung pagkapalit ko, yung kamay na ito, dates back from Peter and the apostles. Besides, yung issue ng exorcism, sabi sa iyo, kahit mga born again yan, at Iglesia ni Cristo, lumalapit sila sa Catholic Church para sa exorcism ng mga inaalin ng demonyo. Kasi wala sila noon. Dapat alam mo yun. And yet they say that they're the true church. There is a case sa Mindoro, inalin ng demonyo, Iglesia ni Cristo, dito sa pastor nila, hindi tinanggap. Dito sa Catholic Church, isang pare, Father Panagigan, prayed over and chisting, exercise yung inalihan. And the Lord granted that deliverance from evil. Amen. With this, siguro maganda ro tayo. Ano start natin from the back, from here? From the back, okay? So everybody would like to come, dim light, just one song. Our entrance song. So this is na napakatawanan. Okay? First time ever sa mission building. The Lord be with you. Let the good tensions now.
Make it all. Ilang taon din ang binilan para walang makakataon. Taon ang binilan para makapaginamit tulad natin ang malapit sa lito. Taon ang binilan para makatanggal kami ngayong gabi ng kapatawagan mula sa iyo sa Panginoon simbahan. Sana doon mas ang bawang isa lalapit sa concession. Marami pa sila, nag-isa man ako. Kaya para magpulo sa mga katulanan natin, lalo sa pagkakain ko. Sana Panginoon, gawain mo ng biyaya na pagbabago ang bawat isa. Marami pa sila doon. Hindi mo wala na matapos yung time. But we always pray in Jesus' name. Kaya paala magpurusan. Salamat po. Mama Mary, please pray for us and pray with us. Sama mo kami, Mama Mary, sa magdasal nito. Sama mo kami, Mama Mary, makapagbalik loob sa iyong anak. Sasama mo kami, Mama Mary. Sa pagkakasama ka namin, mas malakas sa kami. Sa alam mo, gusto mo, na kami mapalapit sa anak mo, Mama Mary. St. Paul, please bless us. Ikaw ang aming mahal na batuan sa simbahan ito. Gawaran mo kami ng lakas para kami makapag-balik loob sa Diyos. Salamat sa inyo. All this we ask, in the mighty of Jesus, let the Holy Spirit, one God forever and ever. The Lord be with you. May God bless you and bless you more. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Now our sacramental confession begins. So, maraming kumilan, sarapan mo po, maraming kumilan. Noong panahon yun, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, naparito ko upang magdala ng apoy sa lupa. At sana yung mapagnilis na ito. May isang binyag pa na dapat kong tanggapin. At nababagabag ako hanggang hindi natutupad ito. Akala ba rin pumarito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan kundi pagkakabahabahagi. Mula ngayon, limang katao sa isang bahayan ay mababahagi. Tatlo laban sa dalawa at dalawa laban sa tatlo. Maglalaban-laban ang ama at ang anak na lalaki, ang ina at ang anak na babae, agad din ang biyanang babae at manugang na babae. Kapatid, ang mabuting balita natin Panginoon. Ay, 3 minutes na. Para may tutunan natin ngayon ay yung mga nakaraan. Ito yung first day natin. Again, please. And last night, may sana may galing. Tama-tama yung ating
umpisa kanina ay yung ating living our faith. So altogether, ito yung ating tema. Good God first, aim for the best, and tie yourself, live your faith. P-A-U-N. Bukas S. St. Paul's. So tomorrow S. S means hindi, sumpong. Ito na gusto kong tawag nito. Basahin na natin ito nangyari sa gabi dito. Tama-tama pala eh. All together. Congratulations. Bukas, ikwento ko yung paningin sa Diyos. Yung reward na pwede ka maningin sa Diyos. So, kung kwento ko bukas yung paano ka naningin sa Kanya, no kayo na-scam sa Maynila. Na-scam ako sa isang internet kamukhang souk. Okay? Pero yung ka-seller ko ay niloko. Abangan, bukas, susunod ako na natin. Muli, congratulations sa akin. Congratulations po.